Good morning guys! Nagmamadali na ako. Sapatos lang ako kasi pupunta kami sa birthday ng anak ng pinsan ni Dan. Tapos after nitong birthday, meron kaming binyag. Ewan ko na kung ano na nangyari sa buhok ko. Si Dan kanina pa yung ready eh. Maaga naman ako nagigising pero matagal kami bumangon. Kasi wala namang ganap, ito lang. Tapos bigla na lang sabi ni Dan, uy, 11 na. Kailangan na tayong umalis ng 12. Tapos ano na ngayon? I think 12:30 na. Sorry naman, wala pa akong lipstick. Hindi ko pa natapos yung makeup ko kasi uuwi kami mamaya para to change para naman sa binyag. What the heck? I look so chunky. Don't have lipstick on. Sorry. Don't go over the gutter. I'm not. Okay, so yung sa birthday, malapit lang siya Yeah, left dito. at the end of the street. 5 minutes daw, sabi ni Dan. So, yun. And then we will stay there for I think 2 hours. Tapos afternoon. Hour and a half. We're running An late. hour and a half. Okay. We're late kasi guys. Okay lang naman kasi hindi naman like magsisimula agad sila. Should I stay on the left or the right? The lane. Yeah, left. Not a park on this. Park around here. Hello, change of outfit. Dala ko to. Nakauwi na kami ng bahay. Galing na kami sa party. Nakapag-ayos na din ako ng slide. Nakapag-bihis. I have my thongs. Kasi hindi ako marunong mag-drive na naka-heels. This is for Anne and Kat. Bigay ni Nice. Thank you, Nice. I'm wearing these shoes pala. This is from Zafo. Maganda to. Yung patassel ko guys, galing to sa eBay. Oh no, actually, galing to sa isa sa mga websites na na-feature ko. Gamies, I think. Yeah, I think nakuha ko to sa Gamies. Meron akong dalawang kulay nitong patassel ko eh. Ito parang medyo dusty pink at saka yung isa off-white. So, ito yung gamit ko today kasi it goes with my skirt. Hindi nyo makita yung skirt ko but it's kind of like this color. Oh my gosh, the traffic. Just the Father of our Lord Jesus Christ was freed from sin, giving a new birth. Tapos na yung binyag. Dito kami sa likod. Hindi yung malalami ko. Late kami kaya nandito kami sa likod. Ang cute nila. Oh, picture sila. There you go. Ala, ang ganda ni ate. Oh, Saida. Ikaw, you're a ninong. You go, you're a ninong. Take a picture of a ninong. You're a ninong. Go. Take a picture of what now? Ninong. I'm fish? What is she talking about? Take a picture of what? Ninong, Godfather. You're a Godfather. Ninong na daw, ayaw ni Dan. Kumusta naman ang first na binyag? Ito ba yung first binyag mo? Oo, ito. Sexy naman ay? Napaka-wear naman ni Kat. Okay, tara na, oy. Ano? Si Baby hindi umiyak. Oo, kasi si Christina yun eh. Okay, guys. Tapos kami yung photoshoot. Hello. Tapos kami yung photoshoot. Alis ako. Photoshoot. Uy, may pagkain kaya dito. May maganda. Nakita ko ni Lovely. Yung Instagram niya. Kasi reception ko kasi. Talaga? May pagkain? No, I mean, dito sa church, meron talaga silang pagkain din. Grabe? Oo nga. Ice cream din mo tayo kaya? Oo nga, day, may ice cream day. Gusto mo kumain? May pagkain pwede. May pakain yung church nila, doy. After nung lunch, may pakain yung after nung mass, may pakain yung church. Oh, 'di ba? Social ice candy? Ang lamig. Ano, reception na nga. Oo nga eh. Back in the car. We will go to the reception now. So, is it near? Not too far. Like 5 minutes, is it? Yep. Now I can wear my slippers. Magchachanelas na ako, guys. Hindi talaga ako mahilig mag-heels. Nag-heels lang ako kasi parang, hindi ko alam. Okay. Let's go. Hello, we're here. Nice, na-receive mo nila.
Yung kay Kat. Yeah, I think. Very helpful na. Iba-iba ang Yeah. Galing kay na. Please love. Dito kami. Open na day! Boxing. Thank you, all stuff nice. Ang buho ko, ay, ang gulo-gulo. Ang ganda naman dito. Tingnan mo. Hi, ate! Hi! Buksan mo na? Ano laman? Di ko din alam eh. Lipstick? Nail polish. Uy, maganda yung nail polish na ano, FUN, fun. Yun yung suot ko. Nakachinelas na ako guys, sinubad ko na yung heels. Ang ganda, nice. Thank you. Oo, maganda yung nail, nail polish dye. Ay, iba, pero maganda din yan. Sabi ni Jordan, makeup daw, he doesn't get it. Bakit daw ang dami? I like that. Every girl does. Maybe not as much makeup as she does, but we all have makeup room. Who's looking at me? Sabi ni Tony, bakit daw ang dami ng makeup ng mga babae? Isa lang naman yung mukha. Tama din naman. Sila yun. Oh, ang daming makeup ni Annie. Nag-makeup collection ka? Supportive. Mag-makeup ko daw ako. Sabi ko kay Jordan, lahat ng babae merong makeup room. Tapos sabi ni Tony, si Lyra, wala naman siya. Tapos sabi niya, yung isang room natin gawin mo makeup room. Supportive. Yung ibang asawa, nagre-reklamo eh. Sa kanya naman yung isa, gawin mo makeup room. Nagre-reklamo siya. Ay, dahil hindi naman siya nagre-reklamo. Wala naman siya pakialam sa kwartong yun. Yun na yung pinakamakalat na kwarto. Thank you, babe. Isa mine. Lemon bitter. Thank you. Very crazy. Guys, hi guys. Ano na kayo? Dahil pumunta na kayo. Hi guys. Kaya naman guys. So sexy. Dahil, kumain na kayo dahil sa salad table dahil. Okay. Okay. Ay, dahil yung chan ko dahil. Hi guys. Muna natin. Ganda naman ni Mami. Mami love. Sexy. Mami-in-law ni Love. Live. YouTube po ito. Video ba yan? YouTube. Picture si Mami. Tingnan mo yung bago nating vlogger. Meron na siyang camera, guys. Parang siya, nahihiya siya. Dito lahat ng pamilya niya. I-vlog natin yan, dahil. I-vlog mo. Yung damit ni Kat, galing Zafo, guys. Zafo. Ang ganda, di ba? Sexy niya. Wow na wow. Right? I'm happy to Ano? do like numbers just like so. Have a prayer before we eat, please. Sit down. Pray daw, uy. Yan, kain na tayo. Meron silang pasala dito. Mashed potato? Oh, ito. Ay, masarap yan, Day. Potato lang. And meron silang sa kabila. Double time, yeah. Ito lang ata yung akin. Hala, natabunan ko yung aking butter. Ano pa yung pagkain nila? Ay, pasalad naman to si Madam. Is that with mayonnaise, right? I think so, yeah. Looks like, yeah. Kainin ko diet. Diet ka, Day. Walang diet tong bread. Carbs pa more. She doesn't. Sagbot. Sagbot, Day. Alam mo yung sagbot? Yeah, same. Bakit parang shock siya? Sagbot ba lang? Sagbot ka kinakaon mo, sagbot. Sagbot ang kinakaon ko. Kilamon iya. Pasta. Sagbot ang kinalamon ko. Sagbot kasi kalat sa amin. Sagbot grass. Hilamon sa amin. Yan, ano pala yan? Pasalad. That hunger. I would like a massive lunch. Ito yung paano nila guys pa-set up. Ang ganda, diba? Oh, ang ganda ng cake. Aliyah. Tapos there. Ganda. Tapos meron silang shoe. And then ito. That's cute. Ganda.
Meron tayong pa ganito. It's fine if we got 2 3 million. So ano, susulat? Hi! Siya yung may-ari ng Filipino, ano siya. Si Mami! Ayun. Si Mami simply. Hello. Look at my recent creation. Oh, binunag ko yan. Pinakita ko yan. That's my creation. Siya yung gumawa niyan, guys. May pa-flower. Ay, meron pa dun. That's my napkin. Ah, nice. Galing. Oo. Lalagay ko yung balloon. Ano? Anong Paano gumawa ng balloon? Oh, DIY. Magdi-DIY daw siya. Tay, gawin natin, Tay. Taga saan ka? Ayaw niyo sumayaw. Ikaw, Lyra, taga saan ka? Alala, sasayaw. Sasayaw na siya. Taga saan ka, Lay? Ah! Bakalan! Asan yung sayaw mo? Dapat may music daw. Tugs. Ikaw ka, taga saan ka? Sumayaw nga. Kinakaya ka ng kapatid mo. Sige na, gawin mo. Taga saan ka? Galit naman tayo. Iloilo! Ano? Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Picture kami sa iPhone 10. Pa-iPhone 10 siya. Taga saan yung may iPhone 10? Sige, picture tayo. iPhone 10. Tinitingnan ako ng mga kamag-anak ko. Mas clear pa ata yung camera niyan kaysa sa camera ko. Kitang-kita yung pores. Tingnan mo yung aking agtang. Kitang-kita, oh. Hindi naman, ang ganda nga. Agtang. Forehead, 5 head. Ah, ganda! Ganda. Sa mga Inday, sa phone na. Ito, mag-iPhone 10 siya. Bukas na, close na ngayon, Kat. Sunday ngayon. Oo, maaga sila mag-close na kapag Sunday. Tripod niya. Bunga, di ba? Ang lakas ng tripod, Day. Tingnan mo. $15 lang yan, Day. $15? Laki naman yan, Day. Uy. Kaya nga, gusto ko yung mini. Pataso. Lovely, taga saan ka? Wala talaga siya. Balik. Take two. Wait lang. Sagutin mo yung tanong. Ikaw ka magsayang. Wait lang kasi dala music. Ako. Hindi, pero ano yung sasabihin ko, taga saan ka? Sa yung Taga saan ka? Okay. Ano na sasabihin niya sa taga saan ka? Taga saan ka pa? May basher ka. Ay, ito meron din doon. She said she wanted to make her YouTube channel. I said, Sige na. Sige. dito guys. Sige. Sige, sabi mo taga saan. Lovely, taga saan ka? Taga Australia. Adelaide. Wala na ako. Wala pa. Kasi taga Australia. Sige na, dahil. Ulit. Take 3. Guys, ano ba ito? I can see you. Hi, babe. Okay. Love, taga saan ka? Taga Adelaide. Siya lang yung nag-music sa kanya. Ayan, nagaling ka. May pa-music ng iPhone. Parang langag yan dahil gano'n. Ganun yan dahil. Doon ka dun sa camera mo. Ayoko dyan sa inyo. Nakahangat naman yung camera mo. Ay, dapat ganyan ba, Day? Hindi ako marang talaga mawa dahil ganyan. Tingnan mo, utang ko doon. Wala, Day, tinan mo kulay yan, Day. Yan yung ginawa ng ano. Tingnan mo ako doon. Ang nipis ako. Tony, oy. Hi, Tony. Actually, can I have What do you want? What do you want, Tony boy? Ito yung iPhone 10. Paano mo ginagawa yan, Day? Yes. Gusto ko baboy. May baboy. Ayun yung baboy. Wait lang, dahil. Sige, send mo sa akin, Day. Bibigay ko kay Dan. Sige, go. Kailangan mo magsalita. Kung ano gusto mo. Ah, okay. Wait. Kasi 10 seconds na record. Anong gagawin ko? Diyan ako magsasalita ngayon? Ayan. Designate niya yung face mo. I am Danny Boy. We have $2. Yay! Do you know how to do that?
Just insert. Okay. Wait. Have Ate try. That's your last one. Can Ate try? Nothing. We don't have coins. No more. That's it. No more coins. No more. All finished. Wow, good job. She got it. Oh no. No, it has to. Oh no. What? Is it yum? Yeah. No, Go. wrong. Oh, no, you got this one. You want chocolate? Yeah, you want chocolate? So Auntie Ray's will help you. Okay, come on. So you put the dollar in there. Put the dollar in there. Okay. girl. And now you got to turn that. Turn. Oh, good girl. Oh, that one's here. Go turn. Ready? Where's your bag? Hold your bag. Hold your bag. Whoa. All right, now open it up. Open. Yay. I got too much. Yeah, you got too much. Too much chocolate. Okay, that's it. There you go. Yay. Yum! How good that? Thank you. Say thank you. I didn't want to. Go eat your chocolate. Food. Salt and pepper squid. Only done. What did you get? Steak sandwich. Steak sandwich. Ulo din, sarap naman tignan yan. Pork? Ikaw din pork? Good choice. Hello! Sexy naman. Hi! Hi! Tingnan niyo yung dress niya. Oops, sorry. May mga ganyan. Ah, ikaw na talaga. Taga saan ka, Baby Aliyah? Taga saan ka? Adelaide! Sige. That's Tony. Sige na! Naiyan. Where are you from? Where are you? Dan, from where are you wrong grammar? Oh, don't ask me. No, like from Australian perspective. Where are you? Perspective. Is it wrong grammar like from where? See? That's fine. Dasha. Sinabi ko ba na wrong grammar? Babe, where are you from? Where are you from? Sabi niya kanina, Adelaide, June. Ayan, video mo to. Ninang din po yan. Kami lahat dito, Ninang. Sino ba ninang pa? Kami lahat. Ninang ka? Teka, meron sa'yo. Ninang ka? Iba sa ninang eh. Yung hindi ninang lang. Oh, mamaya iba pa, iba sa'yo. Hindi siya Ninang. Iba. Iba yung sa Ninang pala. Uy, Ninang ka. Uy, iba yung sa Ninang. Balik mo niya. Gusto niya rin. Gusto yung sa Ninang, tsaka sa hindi Ninang. Sa'yo na lahat. Where are you from, Jordan? Miyama Ninang! Tutyal pala yung sa Ninang eh. Yay! Thank you po. Aray, nahulog. No, that's alright. Thank you po. Ninang. One more ninang. Di mo na-unbox it? Ah, Ninang. Oh, ang sweet naman. Thank you. Thank you, love. May pa-cake. Yum. Yum. Good cake? Good. Bye, Day. Bye. Uwi na kami, guys. Salamat, love. Thank you. Taga saan mo, Day? Taga saan ka? Ikaw, taga saan ka? Australia. How about you, babe? Mark, taga saan ka? Taga saan ka, Mark? Bye! Bahay na kami, guys. Mag-edit lang ako ng thumbnail, tapos tulog na ako kasi sobrang aga ko pa ako bukas. 7:30 na naman yung shift ko. So, yes. Thank you so much, guys, for watching. Ang saya kanina. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night.